What's up, Darb? Darb, what's up? This is my day one of my vlog. Blig, blig, blog, blog. So, karon, ito na siya gimintay kaloy. Ito sabi niya ko. Charan! Charan! So, naon na akong kwantos. Muna akong sudan karon sa akong panyod to. Tapos na akong mga cousin naglantar sila sa movie. Very sinigilan tao dat. Kubo Panda 1. Di ba kumana mo naglantaw? Graded 2. Di wow. Sequel ang trip. Wow. Chop. Then, balik sa ako ang camera. Kaya ako aman, hindi man sila supporting actor and actresses. Actresses daw. Okay. So, magkukadsa ko. Right. Tcharam! Then, kaya muna siya uwang ako siyang cook. Ito siyang takluban kadali o pila ka minutes para maluto na siya. Tcharam! Tcharam! Tarang dili mo hulog. Ha! So amazing! So, muna ang date karon. Date. Then, palibot sa palibot. Palibot. May eyeglass. Pero dili niya akong eyeglass. So, akong isuot sa Kardashian. Right? Okay. Smart na ko lang taon kay nakoy eyeglass. Pero sakit sa mata kay blurry akong palantaw. Ha! Alright. Alright! Okay. Soup! Taran! Luto na yan. So, ano na tayo? Pasok ko. A few moments later. Charan! Jagan orange. Pero ila orange diri grabe katamis. Di pareha sa ako ah. Right? This is a orange challenge. Orange challenge. Kalito rin orange challenge. Tapos, tamis kayo ni siya. Saan siya mag-focus? Focus. Focus. Yun. Alright. Ako na pwede focus. Alright. Challenge niya is kanon siya tanan. Kanon siya tanan. Alright! Success! Right? Magawas ta kadali sa apartment para lantaw na to kung say gawas kay mga 1 week sab ko kapin wala nakagawas sa apartment. Wala.
Walang timbahay. Man siya ang palibot. Medyo foggy siya. Foggy. Pero grabe ka. Medyo tugnaw. Tiyang. Maglakaw tagamay. Lakaw gamay. So, hindi juga igangon diri kay tawag gini. Balik na to ang camera sa ayan. Siya ang basta Sendai na siya natakaroon diri sa unahan sa Pilipinas sa Japan. Mawalan ko sa pagkakaroon, so see you ugma pohon.